Guys, nandito ulit kami sa may shop. Pakita ko sa inyo. Yeah, you don't have money. Yeah. Ito, ano? Para Silver? hindi babasagay. Oh, sige. Wait lang. Kasi nagustuhan to ni Mama, guys. Nandito ulit kami sa may shop. Ayan. Tapos, ito yung gusto ni Mama. Tignan natin kung gumagana ba siya. Hindi ko lang alam, ma. Asan mang gusto mo? Mag-ano man, oh. Sige. Ay, baka mabasa. Dito, ma. I-diretso mo dito, ma. Yung? Yung katulad sa iyo. Naalin? Toilet paper. Toilet paper. Teka. Yung binili ni... I want this, mommy, this one only. Yes. Nakita ko yun dito eh. Teka. Tingin-tingin tayo. Ano daw? Diba? Ang ganda. Magkano itong ganito? 50. 50? Mm-mm. Ay, may gusto pala akong bilhin. Ito, bibili pa ako. But I can Yeah. You save money, okay? Anong gusto niya? Gusto niya daw bumili ng ano. Anak, pakilagay nga to dun sa cashier. Unang malaki yan. Para sa iyo. Oh, yeah. Ha? Malaki, walang malaki. Malaking alin? Yung ganyan. Hindi ko lang alam, ma. Marami dito. Ayan, oh. The one that has a plastic. Ayan, thank you. Mommy, I will ask how much. Why? What happened? Oh, hold it and then put it in the... Ayan. Ma, basag to. Tignan mo naman, mabasagan. Ay, oo. Oo, Yan pwede na. yan. Yan, that one. Kunin mo yan. Ang cute na ito, gold, oh. Gusto ko sana itong bilhin, ma. Eto, ma, oh. Para lalagyan na ng mga spices. Ang kaso lang, wala tayong pansandok. Walang pansandok. Mayroong mga ano, ma, oh, kutsara. May mga kutsara, ma. Can you put it there? Also. Ay, should I be put? Oh, pwede. Ma-check mo mabuti, baka alam mo na yan. Etong kulay. Oh, blue. Tingnan mo yung mga ribbon. Oh, ito din. You put it on the casa. Ate. Mommy, I want. Dito pa, ma. Meron pa dito, ma, oh. Meron akong gustong bilhin dito, ma. Kaya lang, isang piraso na lang siya. Yung panggawa ng pancake, ma. Igaganon mo na lang siya. Kaya lang wala na sira yun. Isang piraso lang siya. Wala nang iba. Sayang nga, eh. Para saan to? Sa bintana. Ha? That is broke? Yes, look. I don't have like this. Wala eh. Sira naman tong pinili ko. Sabi ko sa'yo eh. Ganong broke. Dito, walang ano, gulong. Ipapili mo doon. Ang dami mong pagpipilian dito but you have to check it properly. Kasi meron siyang mga defect. Yung iba may mga defect. So, kailangan talaga ayusin mo ng pagtingin. Kasi kung hindi, naku, sayang yung bayad mo. Anak, nasan si Yaren? Mami, yung Turkish pizza, mami, yung binili mo, don't eat that, ha? Why? Because may sira yun eh. May butas na. Turkish pizza? Which one? Binili mo. Yung nasa freezer. Baka nabutas ko yun. Anak, patingin nga si Yaren doon, anak. Po. Ay, no, meron din sila dito mga whiskey. Yes. Mami, I want to buy something but I cannot. Where's my money? May okasyon. Ewan ko sa'yo. You have to check it properly, ha? Kung may mga basag or what. Yan. Okay, that's okay. That's okay. Ganda. Ate Barbie, don't leave the bike there. Yes, Dito. Tama na yun. Ate na. Sige, magtingin-tingin ka lang dyan, ma. Tamam. Andito, ma, oh. Ayun, oh.
What? Oh, careful. Kuya, buy this for me so I buy what we buy. Kuya gave you money? Yes. For what? But what I buy, what I like them. Apple. Kuya gave me. Oh, really? Kuya, before the chatang kasi. Yeah. Chatang kasi. What happened? Kuya is good boy. Kuya is good boy? Mami, Bakit daw? Binigyan daw siya ng pera ng kuya niya. Eto, bye. okay, you just, mommy will hold it. Mami, Mm. I can see right now. Ayan, pwede rin yan. Ito mas maganda mo, oh. Ito. Yung puti? Puti. Ayan, pwede. Yung kay Ate Clar. Meron ako. Tingin-tingin ka sa mga box, ma. Kasi yung mga, kahit nasa box siya, ma, meron siyang mga sira. Mami, makuhain mo ito din. Ma. Guys, eto yung mga baso. Dito ko sinasabi sa inyo. Dito ko siya nabili. Oma Yeah. will buy this too. Yes. Oma will buy this also. Okay, Next time, okay? First, we're gonna buy this one. And then on next time, we're gonna buy this, okay? Because we, yeah. This is mahal. When this is not mahal. We will buy. Abi, ganun na ito, Dar? 50 lira bir dilimi. Bir dilim 50. Ha, tamam. Taze günlük çıkıyor. Taze mı? Taze günlük çıkıyor. Tepsi yeni açtım. Ikitani. 2. Ang mahal dito, on the other one, ano eh, mura lang eh. Let's get there. It's okay. Kasi pag sa another one, we can buy many. It's okay. Ha, because this one is a little bit bigger. On the other one. The other one is a little bit smaller than this one. Ay, kukuhain yung ito na natin madaming sabaw. Abi, su Kuya, bilir misin? Sut. Sütü bol. Al. Teşekkür ederim. Kendi sütünü bırakır o birazdan. Ha. Bırakır. Ay, because it's small na lang eh. I want this one, no? Chocolate. Dito sa may alit tayo. Saan yung Kaya lang, hindi naman masarap yun. Isa lang, mami, isa lang. Guys, pili tayo neto. Isang piraso lang. Titikman lang natin. Kung masarap ba yung, wet cake ang tawag nila dyan eh. But this is the much good. So we have. Yeah, we got it already. Mas mura dito eh, pero parang maliit siya dito. This one is a little bit bigger. May mga cake din sila dito. Nakabili ako ng cake dito before and hindi ko nagustuhan yung cake nila dito. Sira. Niregalo ko kay Clarissa and then kinain namin. Naku, yung anak ni Ate Lindang Turkish, luma na daw sinabi. Tignan nyo tong isa, ang daming nabili. Oh, meron yan. Meron neto, at saka ayun. Tapos may makakalimutan talaga dito. Wala tayong kutsara. Saan yung kutsara dito? You can. Kami bukas sa Jumago naman. Tatawagin yan. Mami, Huwag na tayo kumain dito. Ayaw na dito. Hindi yan. Yarın ayak kıbrı. Çıkartma şimdi kolay çalmaz var. Guys, nandito lang kami sa may table. Yan. Arkadaşlar, it is hot. Nandito lang kami sa may sahil. Hindi yan pupunta dito. Nakalimutan niya na siguro nung inano ko siya dati. Ay, tinaga mo pa yung slipper mo. Tinatingin May dumating na cargo. Bakit parang Amazon to? Amazon Prime. Sa Amazon ba ito na order? Kasi to, sa ibang site ba siya na order? Amazon pala yun siya. Anyway, antok na antok talaga ako. Grabe, yung bumangon. Pero kailangan kong pumasok.
laki ng box. Tapos eto lang yung laman. Tignan nyo. Dapat nilagyan man lang ng ano. Anong tawag dun? Yung bubbles. Anyway, I got this Wrinkle Expert. Nakandurog-durog na. Para kay mother. Mao. Ay. Ayan na, mag-start ka na. Ina-apply to ng morning. Tagal na. Wala na talaga siya. Alright, signing na kasi yun. Nakaka-price siya. Kasya pa ba? Kasya pa ba na? One shot down. Kalimutan ko ng lip tint, guys. Naming, din ba yung brand? Naming Sheer Tinted Lip Balm. Ganda ng packaging kasi Sozy. Alright, let's go to the Korean shop. Arnold Happy, he was the best. Alam mo yung sanay ka na dalawa, lagi yung kanya-kanya mo, yung kasama mo, na ngayon, kapag isa lang, dali-dali na. You're the wall. Okay? Sige tayo Is that funny? Hindi ko ng bibig ko. Babo? Babo? Narinig niyo yung tawa? Babo? Babo na, di ba? Guys, nagluto si mama ng ano, champurado. With, ano to? With gata. And, onti lang yung pinalagay ko kasi kumain naman na ako. Gusto ko lang talaga siyang tikman kasi ang bango niya. Tsaka it looks yummy! Yan, sana umano. Lumamig na kasi we have to go in 5 minutes. Mabilis naman akong kumain eh. Guys, good morning! I'm just wearing a t-shirt because it's so hot today. Not really, really hot ha. Meron pa rin namang kalamigan, pero bearable naman siya. So, yeah, I'm just wearing a t-shirt, but I brought, yeah, jacket. My love, inside the room is so hot. Plano kong pumasok ng maaga. Dahil nga, nalilate ako ng 2 minutes, 3 minutes. Parang nahiya na ba ako sa teacher kasi yung teacher ko kahapon is nagsabi na siya. Ilang beses niya na sinabi actually na please, don't be late. Hindi lang naman ako yung nalilate, marami naman kami. And then kahapon, sinabi niya na pwede kayong malate but 10 minutes. Pero pagka 1:11 na is, pero pagka lumagpas na ng 10 minutes ay absent na kayo. So, we are only allowed not to, ganda ng relo. Oh my gosh, gold. Golden beige. Ay, hindi ako late, be. Wala, ang bilis ko. 12:50. Oh my god, I'm so early. Pero anong oras na ako lumabas sa bahay? 47, I guess. Bakit kaya? Kasi dito kami dumaan sa market ni Gunner eh. Pero pag sa market, pag doon kami dumaan sa may sahil, naku po, nalilate ako. Since ang dami sasakyan doon. Ang ganda ng weather today. Hair check din. The weather is so nice today. Hayat
particular. Kilo pa, oh. Kaya nga. Kilo pa doon sa ano. Naghahanap ako ng mga chocolate pang regalo sa coach nila Barbie. And I'm thinking this at saka eto. Since dalawa sila, diba? But I have to know kung this one is good ba. Let's ask. This one is good kasi merong meron siyang ganito pati ayun. But the thing is, yung lasa niya kung okay ba. We will ask. Guys, alam niyo ba itong Octavia na to, masarap kaya to siya ha. Pero I don't know kung paano to siya. 294. Oh my goodness, that's so expensive. We ask. Meron din silang cheesecake dito sa Migros. Meron sila ng bread. Bili kaya ako, parang wala na yatang bread sa bahay eh. Magkano yung bread dito? Baka mahal. Hindi baka mahal yun. Teka. Titignan ko. Mura lang. 41. Let's get. Hindi pinakita ko. Kaya lang isang piraso na lang siya. Meron pa ba? Wala na. Last na lang yun siya. Okay, it's okay, it's okay. Meron pa bang iba? 41 tele lang eh. Favorite kasi to ni mami. Parang ang sarap naman na itong chocolate na to. We will see. Guys, malapit na yung Easter Sunday. And let's look for something na mga egg. Egg. Yung hindi masasayang. Ito like this one. This one has a toys. Bunay cherry never? Surprise? Kuha tayo ng 3. This one 3. Sana kainin nila yung chocolate. And then, because Easter Sunday is coming, so I will give games for the kids. They will look for the Yumurta. Yumurta baka just. Ito, this one is, ano naman to eh. Ito yung mga surprise. Yung kido yung maganda. And then, ano pa ba? Maybe I'll get more of this one. Or I'll buy this one. I don't know really. Or this one. Si Nesta naman kasi hindi naman mahilig. But of course I will join Nesta. Bu ne yarım kilo olur mu? İstediğin kadar poşeti doldurabilirsin. Tamam. Vereyim poşet. Tamam. Guys, may mga chocolate na rin sila dito. Tingin-tingin tayo. Guys, eto na yung mga itlog nila. I wanted to buy this one. Ang kaso lang, si Nesta walang ganyan. Ano bang dapat kong gawin? Diba? What's in here? Oh, it's just a sticker though. So maybe I'll just buy this one. Kaya lang si Nessa walang ganito. That's fine, I guess. Tingnan lang natin kung anong nasa loob. Wow, they have here Toblerone. And then that one. Guys, meron silang kakaibang ang ice cream.
Let's check nga kung saan galing to. Pag ito hindi galing dito sa Turkey, masarap to. For sure. You have to check if saan siya galing. Na galing Turkey. Oops. Walang nakalagay. Ah, made in Turkey. Made in Turkey. Maybe next time. Andito ako sa market ni Gunner. Iniwan ko lang yung mga pinamili ko. And, mag-ano tayo. Yung mga binili kong mga egg is itago natin para hindi ba malaman ng mga bata. I'll just put you guys here. I guess, here. Yan. Kumuha ako dito sa market ni Gunner. Eto. 6 na piraso. Yan. Palaging 3-3 sa isang kind, 3-3. This one. Pero alam mo, naisip ko ha, bakit ako kumukuha ng 3-3? Eh, what if kung makuha nila lahat pare-parehas, diba? But anyway, that's okay. Maybe they can change it, though. Wait. Dito tayo. Did you eat na? Sanya din, ma. Ay. Eto, bumili rin ako ng another, this one, yung original talaga. Ayan. Tapos eto. Ay, madami-dami na din pala. Eto, this one is for Nesta. Hopefully si Pia Nesta makakuha niyan. And then this one. Madami-dami na pala, guys. Ayan, no. Tapos meron pa dun sa kabila. And I guess I'll give them a plastic for that. Or yung paano ba lalagyan basket, ganun. But I don't know kung anong gagamitin ko. So, I have to hide it. Ay, naku. Yeah, so, nag-grocery na naman ako. Parang araw-araw na ata ako nag-grocery ngayon. Hindi na ako mag-grocery sa susunod. Ma'am, ano na ako? Uupo na lang ako sa bahay. Wait, ako na yung mapla. Yung iba to, wait lang. Yung iba dito, galing sa market ni Gunner. Pakita ko sa inyo. Eto, galing to sa market ni Gunner. It's a Turkish sweet. Nahanda nila ito pagka Ramadan. Ayan, dalawa yan. Pero hindi naman ako nakain na ito, guys. I don't eat that one. Hindi ko nga alam kung ano lasa niyan eh. Pumunta rin pala ako ng school supply kasi... No. Kasi, bumili ako na itong mask. Dalawa. Dahil one for Yaren and then one for Barbie. Mag-ano sila, mag-decorate. Mami, You're very welcome. Meron na siya, diba? Mami, pero nakamali daw siya eh. It's okay, she can fix it though. Thank you, Mami. You're welcome. Thank you, Mami. Thank you. You're very welcome. And then, bumili rin ako nito, guys. So, one for me and then one for Nesta para sa project niya. Ayan. Ay, nakalimutan ko bumili ng pantas ako. And then this one is galing sa market ni Gunner. Juice and then the mix. Ma, ito yung gusto mong juice mo, oh. Yung, ano, dala ng anak ni Ate Linda. Anak, can you put it in the fridge? Wala nang anak ni Ate Linda. Oo, yung pumunta tayo ng sahil. And then next is... Saan mo nakuha yan? Doon kay Gunner. Oo. Eto, meron ako nakitang bread. Dadamihan ko na sana, kaya lang isa na lang yung nandun. Kaya ayan, Ate Barbie, this one naman, put it in the freezer. And also, bumili rin pala ako ng 2 box of chocolate. Gift ito ni Barbie at saka ni Nesta dun sa coach nila sa swimming lesson. Kasi mabait din siya, guys. Yung dalawa? Yes. Kuya Nesta, ibigay mo to. Mami, And then this one naman for Barbie. Mabumili ako mo, Ano yan ah? chocolate para sa teacher ni Barbie at saka Sino doon? sa coach. Yung babae. Yung malaking mama? Hindi, yung babae. Yung babae? Oo. Ayun o. Ba't dalawa? Para kay Nesta, si Nesta ibibigay niya. Ito naman ibibigay ni Barbie. Ayan. Tomorrow yan. Masarap daw to na chocolate. Mami, parang... Ay, ma, may binili akong chocolate, ma. Masarap talaga to siya, ma. Ito yung gusto mo yung chocolate kanila, Tita Bahar. Binili ko, ma. Ano siya, ang dami na nga yung mga chocolate tinitinda, ma.
ikaw mamimili ng gusto mong chocolate, 1 kilo 300 tele. Ang binili ko lang half kilo. Sana yung binili mo dati yung doon, no? Mas masarap itong binili ko ngayon, ma. Mami, paano namin ibibigay? Magsisimul kami. Yeah, after the swimming. And the next is... Hindi, ibigay niyo bago mag-swimming. Bago mag-swimming, paano yun? We will see. Doon lang. Dito, sa market ni Gunner. Yan. And, bumili rin ako ng maraming cupcake kasi masarap to siya, guys. Kaya pag nakakakita ako ng ganito, inuubos ko na yung isang box dahil hindi mo siya makikita sa normal market dito. So, ano lang, depende. Swertihan baga. Ayan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, yeah, 17, and bumili rin ako neto. Nagustuhan to ni Mama. It's a cupcake, mini cupcake. Bumili rin ako ng brown sugar kasi yung market na yon, sila lang yung nagtitinda ng brown sugar dito sa barangay namin. Yeah, that's so cute. But I want to cut it. You want to cut it though? Yes, I know. I want to cut it, but look, something because I give you pop. Oh yeah, it looks fun. SpongeBob. Bumili rin ako ng 3 sneakers. Yan, kasi nag-crave ako. And then, ito yung chocolate na sinasabi ko kanina kay Mama. This one. So, it has a bitter chocolate, a milk and then peanut chocolate. It also has a, ano ba to? Coconut chocolate. In there. And then, the milk. Is it milk? Yeah, it's a milk chocolate. So, 4 na flavor siya. Let's all try. Ma, tikman natin, Ma! Eto mo. Trainer, sali ka. Tikman niya yan. Sarap yan. Ha, bumili rin pala ako. Napadaan ako sa market, sa shop, guys. Pero kasi bagong bukas na shop sa amin. Eto na ko. Bigay mo kay Oma ko. And ano siya, bilihan siya ng mga damit. Sabi ko, gusto ko ba tumingin kasi gusto kong bumili ng mga jacket pang spring. Wala naman ako nagustuhan kung malalaki. Kaya eto na, ano ko, nagustuhan ko. Pang summer, mura lang siya. From 143, naging 130 na lang siya. So, it's a dress. Ayan. If you want to see me wearing this one, visit my Facebook page. Doon ko po siya i-upload. Yung mga nabili kong damit na ina-outfit of the day ko, doon ko po siya ina-upload. And then, I also got pants. Kaya pumunta ako dun sa isang shop na yon. Bakit? Nung bagong bukas sila, guys, may nagustuhan talaga akong pantalon. Kaya lang nung mga time na yun, sabi ko, hindi ko naman siya kailangan. I think it was 2 weeks ago. And alam nyo, nawala na siya. Ubus na siya, guys. Sayang, ang ganda pa naman ng pantalon na yun. Ang ganda niya talaga. Ano siya, para siyang, alam mo yung damit na, yung tela na pang opisina. Tapos, ganun yung tela niya. Tapos, pa ganun siya. Ganito rin yung style niya. This one, I have this one, beige color. And this one naman is yung parang brown. Ayan. Kasi siya sa akin, guys, in fairness. Naku, mahaba pala ito. Can I take a video? Cheetos. Wow. Cheetos. Cheetos! Guys, tingnan nyo. Ginagaya pala to ni Yaren. Sabi ni Yaren, Mommy, can you read this? You're so good, Yaren, na. Artistic ka talaga. I wanted to just like that. And then I do sushi. Sushi? You're gonna do sushi? Yeah. Okay. I know how to do sushi. Tama. Okay. Ang galing nyo. Kinopia niya to. It's so hard. It's so hard? Yes, I'm making this so hard. I make this on my hand on this. Well, Yes, it's so hard. Mommy, I can make it so much.
this is someone I can. Come on. You can do it. So much Tingnan hard. mo, natitikman ko siya. Nalalasahan ko siya. Ma, look. Ano yan?